kalat pa, no? So, ayan pa nagkalat. Pero aalis yung mga sinampay. And then, okay. Hello guys! Good morning! So, nandito na tayo sa ating bagong bahay. Bagong buhay. Wow. Pero ang kalat pa, no? So, ayan pa nagkalat. Pero aalis muna kami guys. So, nagmamadali kami dahil meron kaming outing today. At dala-dala ko na yung aking bigay na bag ni Sis Crazy. Hi sis! Salamat. Gagamitin ko na today. Pero, sa to say, hindi kasama si Papa. Dahil may trabaho siya. So, kami lang muna. Sa pag-uwi namin mamaya, ito pa yung aming atopagen. Kaya hindi mo natin ma-enjoy yung ating bagong bahay. So, ayan. Hello guys! So, ayun, tapos ko lang magligo at maglaba. At nakapagsampay na ako sa labas. So, today, itutour ko na lang kayo. Diba? Pero, asahan yung sobrang kalat pa ng bahay. Kasi, hindi pa talaga matapos-tapos ang ginagawa. So, mag-start tayo sa labas. So, dito sa labas, guys, eto na yung entrance. Actually, nandito yung mga kalat namin. Yung mga sinampay. Tapos, eto yung aming griller. So, pagpasok natin sa loob, hindi ko alam, hindi pa talaga ito permanent na itsura niya. Dahil, plano namin yung TV i-ano sa wall, pero wala pang wala pa kaming exact na Tapos eto din kasi itatanong ko pa kasi feeling ko bawal talaga maglagay ng mga magbutas-butas. So hindi ko talaga sure. Kaya yung mga picture namin, yung iba nasa pa nga ay hindi ko pa nalagay. Pero eto yung mga shoes dito na lang namin nilagay. Ang dumi pa. Pero ayun, please bear with us. Yung mga books, syempre kailangan namin yung mga books ni Hagrid sa baba. So, yung TV, at saka si Hagrid. So, itsura sa labas yan siya, guys. Yung dun sa kabila, yun na yung may-ari. So, yun yung mga sinampay ko sa labas. Ang dami. So, ayan. So, ayan lang yung sa TV. Tapos, sa ilalim, saan-saan ko na nilagay. Kasi wala pa nga kaming organizer. So, plano namin bumili ng organizer soon. And yung table. And then, okay, makalat yung kitchen again. So, yun yung aming refrigerator. Talagang saktong-sakto yung ref talaga sa side. And, etong aming electric fan, plano kong ibenta na lang yan kasi nakakasikip siya. So, plano naming maglagay na lang dito ng malaking ceiling fan. At gusto kong bumili talaga kasi may ceiling fan na doon sa side na yon. Dito na lang yung wala. So, yan. Ibibenta ko na yan. And then, yung sa kitchen, hindi pa siya ganun kaayos talaga dahil, wala akong masyadong, kasi gusto ko sana talaga merong, dito, cabinet. Kaso wala. May cabinet, nandito lang sa baba. Pero yung cabinet na yan, may mga laman na yan. Pero, sabog na sabog. Pero hindi ko na ipapakita sa inyo, siguro, pasilip na lang. So, ayan. Basta sabog siya, guys. Dito yung, eto pa kailangan ko pang i-repair doon sa, tawag dito, sa taas. May nagre-repair. So, nilagyan ko na lang dito ng mga, para may panghang lang siya. So, kalat pa talaga siya, guys. So, yung mga kitchen, na panggamit sa kitchen, ayan. Hindi ko alam kung saan ko pa pero yan na muna kasi uunti-untiin ko lang kasi hindi ko makakayang isipin lahat kung saan ko ilalagay. And yun, yung mga kasi feeling ko bawal talagang maglagay ng mga kasi baka mag-crack, may mga crack na nga dyan konti. So yung mga pagkain sa taas, yan, hindi pa nga ako nakapag-grocery. Hindi ko alam kung nakapag-grocery na ako. Magkakasya pa dyan sa taas. So, kailangan ko ng mga organizers talaga. Yun yung mga organizers ang kailangan ko. So, sa nakikita nyo guys, pink na pink yung aking bahay. Siguro dun sa last na tumira dito, siya yung nagpinta nito. Kasi yung last na nakita ko sa taas, puti talaga yon.
Pero ngayon, okay lang naman din yung pink. Maliwalas din naman. Pero though hindi naman ako ganun ka fan sa color pink. Pero tinanggap ko na. Embrace it. So, ayan. Yan yung itsura ng kitchen. At yung mirror namin, yun dyan na lang namin inilagay. At dito na side, dito yung dito nilagay ko yung aming oven. So, sakto-sakto naman siya yung oven. Yun lang yung problema namin is yung aming washing machine kasi hindi talaga siya magkasya. Kahit sa CR, hindi din siya nagkakasya. So, naglaba ako kanina dyan lang. Tapos yung CR, dahil eto, sabog pa din yung CR, no? Intindihin nyo ako. So, yung CR, wala kami paglagay kasi sobrang laki ng langganang to. At saka kulang siya sa hook. So, plano kong maglagay dito ng hook sa ibabaw para maglagay ako ng basket para lagyan sa mga sabon or sa organizer dito sa side na to. Ayan, dito sa may sabon para lagayan lang ng mga sabon. So, ayun. Guys, pag-usapan natin mamaya. Pero itutur ko lang muna kayo. So, ayun nga. Sobrang napakaliwalas ng sabi. Tapos, dito na side, ito yung kwarto. So, pasensyahan nyo na dahil talaga tinakpan lang namin yan ng kung anong tinakpan namin. Dahil, kailangan namin ng cortina talaga na yung, tawag dito? Ang tawag dun guys, yung ipapasok lang yung tubo. Nakalimutan ko yung pangalan nun. Basta yun, bibili kami nun. At, okay, eto lang trivia para sa aming pamilya. Hindi kami mahilig bed. Hindi kami mahilig talaga. Ever since, nung kami lang dalawa ni Papa, hindi talaga kami mahilig mag-bed. Ngayon na si Hagrid na, mas lalo hindi kami magbe-bed kasi natatakot akong mahulog siya. So, yun. So, hindi kami mahilig mag-bed. So, yan lang yung, yung mga damit namin. So, plano namin, laglagyan namin to ng pader or pwedeng cortina lang or what. Depende na kay Papa kung ano yung gusto niya. Para ma-divide lang siya talaga na yun yung kwarto. Tapos, bibili daw si Papa ng sofa siguro next month. Hindi ko sure. Sa plano na niya yun eh. So, yun lang yung itsura. Tapos, dito na part, yung mga toys ni Hagrid. Eto, may bintana dito, guys. Actually, bintana yan sa kwarto. Tapos, eto naman, eto yung bintana din. Dito sa labas. Kita mo. So, yan yung bintana niya. So, tinakpan lang namin. Andito na part, eto yung mga toys. Ay, sabi yung aking boobs. Ito yung mga toys ni Hagrid. Yung table niya. Pati yung mat niya dito, talagyan ko yan din dyan. May butas kasi dyan kasi may aircon. Hindi naman kami nag-aircon. So, patatakpan namin itong butas ng aircon. Ayan siya, oh. Yan, may butas. So, kailangan namin patakpan yan. And then, yun lang. Yun lang, guys. At saka, eto na part, medyo malaki nakuha kay Hagrid dito kasi, kahit naman sa bahay, talagang binibigyan ko siya ng place talaga na sa kanya lang. Kasi gusto kong, kasi mahilig siya maglaro, diba, bata. So, gusto ko talagang may lugar siya talaga na naglalaro siya or nagbabasa siya, ganun. Gusto kong may lugar siya. And then, plano namin, pag nandito na yung sofa, siguro dito na lang na part kasi nandun yung TV. So, dito na part siguro. So, kasi yung TV. So, yun yung itsura niya, guys. Ayan. So, may maliwalas naman. Though maliit siya, guys. Alam ko maliit siya. So, pag-usapan natin yan ngayon, ha? Teka lang. So, ayun nga, guys. So, kita nyo, pink na pink talaga yung aking paligid. As in, pink talaga lahat. Nagustuhan ko yung place na to dahil mas malaki yung, actually, mas malaki yung place namin doon sa lumang bahay namin. Kung ikukumpara ko siguro. No. Pero, eto lang is, yung kasi yung sa amin, para siyang rectangle na forma. Ito kasi talagang may measurement na talaga dito sa bahay na to talaga. So, parang siyang square na malaki. Parang ganun. So, parang napasok lahat. So, iba may CR. Kasi sa bahay, wala kaming CR talaga doon, guys. Nagsi-CR kami doon pa sa kabila. Doon sa parents ni Papa. So, doon kami nagsi-CR. Doon lahat. So, ayun.
Andito lang, ang nagugustuhan ko talaga dito, though maliit siya, pero yung space talaga, yung mga space niya, talagang saktong-sakto lang talaga siya. So, ayoko kasing, anong tawag dito, ayokong mag-rent kasi actually marami kaming napuntahan na merong medyo malaki. Eto kasi guys, takot kasi ako sa mga malalaking place, malalaking bahay. Ayokong mag-rent ng bahay na malalaki na yung kami lang. Dito kasi dikit-dikit. Para siyang, kasi diba pad, so dikit-dikit siya. So may sa kabila meron din. So marami kami dito, meron din sa taas. So, hindi ako natatakot kasi marami. Parang feeling ko secure ako. Diba? Parang anytime kung meron mong mga anong mangyari, at least meron kang matatawag, diba? And then, yun. Tapos, na-inlove ako. Nung nakita ko talaga itong place na to sa labas, nakita ko sa inyo next time yung sa labas, papasok dito. Talagang na-inlove ako talaga sa pagkakita ko sa place nung sinabi na may bakante daw dito. Kasi tinanong ko, parang apartment to, ganun. Kasi yung itsura niya. So, sabi ko, talagang na-inlove ako. Talagang alas 8 pa lang guys, hanggang alas 11. Hinintay ko talaga yung may-ari. Kasi talagang interesado ako. Sobrang ako na-inlove ako. So, yun nga, nung natingnan ko sa una sa taas kasi yun, wala pang may-ari nun. Parang yung na lang, parang yung katulong lang nila na lalaki. Yung nag-guide sa akin. So talagang nung nakita ko yung place, sabi ko, ay okay ito, maganda siya, tapos hindi siya malaki, pero parang feeling ko kasi kami lang kasing tatlo, no? So okay lang, pero siguro kung marami siguro kung anak, hindi ko pipiliin to, diba? Pero since kami lang naman talagang tatlo, okay lang sa akin. At saka takot talaga ako sa mga malalaking bahay guys, except lang siguro kung may mga kasama ako. So yun, in-love ako. So sabi ko sa kanya, babalikan talaga namin kinagabihan. Isasama ko si Papa kasi kailangan din niya makita. Pero talagang kinonvince ko na si Papa bago kinonvince ko na pa, ang ganda, ganyan. Tapos, ang good thing talaga dito, nung bumalik kami dito, ito na yung pinakita sa akin. Ito yung pink na bahay. Ito na yung pinakita sa akin na may-ari, na ito lang yung pwede niyang bigay sa akin. Kasi sa taas pala, mayroon na naka-reserve. And then, okay naman din ako sa dito. Kaya nga lang, sa taas, sobrang hangin. As in, sobrang hangin talaga. Sarap sa hangin. Masarap yung hangin doon. Dito na sa baba is, medyo maluwag kami. Nasa pinaka-last kasi kami. So, malaking space na nagagamit namin sa labas. Diba? Parang, pag gusto namin pag may bisita, diba? Makakastay sila sa labas. Compared doon sa taas. Your next time, pag-uusapan natin yan kung bakit. Hindi kami kumuha ng bahay, bakit eto lang. Pero next pag-usapan natin yan. Mag-comment lang sa baba guys kung ano yung mga tanong ninyo. Pero eto lahat ng mga desisyon namin talagang pinagplanuhan namin, talagang pinag-anuhan namin talaga, pinag-usapan namin ni Papa. And by the way pala, sabi ko sa inyo bakit kami biglang umalis agad. Kasi, supposedly, July pa talaga, sa July. So, talagang nasurpresa kami na, kasi gigibain na pala yung kabilang bahay na, yung sa may-ari talaga ng lupa doon. Gigibain na nila. So, sabi namin, akala namin sa July pa. So, yun, buti na lang, may nakahanda naman na pera. So, diretso na kami, agad-agad talaga. Kinabukasan, kinagabihan pala nung naghanap na kami ng malilipatan. So, diretso. Kaya, ayun na, we're here. Diba? So, I'm so happy. Eto rin yung bagong-bago na naman journey sa ating buhay kasi bagong bahay. Sobrang excited talaga ako, guys. Though, hindi siya ganun kasi kaluwag talaga. Mapapansin, hindi talaga ganun siya kaluwag. Pero, sobrang kontento na ako kung ano yung namin ngayon. Ano yung meron na ba yan? So, yun lang guys. So, yun lang yung gusto kong sana ay na-tour ko kayo ng maayos dito sa bahay. Kasi yun lang din naman talaga yung at saka yung mga stocks ko sa Shopee, wala dito. Kasi hindi magkakasya lahat. So, yung stocks, iniwan namin doon kina mama pag may nag-order, pupunta na lang ako doon kasi schedule naman yung pagpapick up. So, okay lang. Wala namang kaso doon.
So, yun lang guys. I hope you guys enjoy. At sana ay samahan ninyo ako, ninyo kami sa aming bagong journey sa buhay na sa aming bagong bahay. So, yun. I hope you guys enjoy. Follow nyo pala ako guys sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. And see you in my next video guys. Babush!